Wala ng buhay at nakabulagta sa gilid ng kalsada ang isang babae nang matagpuan sa Purok 7, Barangay Misericordia, Bayan ng Santo Domingo, Albay noong ika-14 ng Nobyembre. Ayon sa tauhan ng Santo Domingo PNP na si Police Captain Victor Burhal, nakilalang biktima na si Daryl Bea, 25 taong gulang. Dagdag pa niya, isang concerned citizen ang nakakita sa biktima. Dito mismo sa kinatatayuan ko nakita ang duguan, tadtad ng saksak at wala ng buhay ng 25 years old na gurong si Daryl. Makikita rin sa crime scene ang iniwang bakas ng dugo ng biktima. May distansya rin ang kabayan kahit walang nakakita sa insidente. Sino ang huling kasama ng biktima? Bago ito patayin, magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Dahil sa insidente, ay agad na nagsagawa ng backtracking ang tauhan ng PNP. Sa tulong ng CCTV camera, mula sa Barangay Bongga hanggang sa Barangay Misericordia, makikita na isang lalaki ang sumundo sa biktima na sakay ng motorsiklo. Ilang minuto bago matagpuan ang katawan ng biktima, na posibleng siya rin umano ang nasa likod ng pagpatay sa guro. Ano namin kasi naabutan namin yung biktima. Hindi pa masyadong matagal na period kasi dugo, sabi nga ng doktor, mga higit 1 oras pa lang ito doon nakatiwang mong. So palagay namin sa investigation namin, doon na yung pinatay doon mismo sa place na yun. Sa patuloy na investigasyon ng otoridad at sa tulong ng kapatid ng biktima, ay nabuksan ang Facebook account ni Daryl at doon lumitaw ang pangalang Ryan na huling kausap ng biktima bago siya patayin. Sa mensahe na nakuha ng PNP at ng kapatid ng biktima sa Facebook account ng guro, lumalabas na may plano silang mamasyal sa Legazpi City. Subalit, bago sila magtungo sa Legazpi City, ay kailangan muna nilang dumaan sa Barangay Misericordia upang kumuha ng pera, kung saan dito sa lugar nakita ang mga labi ng biktima. Sinundo siya andun sa kanto ng may Bongga, yung crossing ng Bongga Bakakay, kasi yung babae, yung biktima taga Bongga, yung suspect taga Barangay 10 ng Bakakay. So halos dadaanan lang siya papunta ng, kasi ang usapan nila na namin sa na pupunta nga sa Legazpi. Ayon sa ina ng biktima na si Nanay Brenda, masaya pang nagpaalam sa kanya si Daryl na may kukunin lang saglit sa Legazpi City. Wala naman daw itong sinabi kung sino ang kanyang kasama. Ngunit kasamang palad ay yun na pala ang huling araw na makikita niyang buhay ang kanyang anak. Halos bagsakan daw sila ng langit nang umabot sa kanila ang balita. Mismo nagtanong sa kanya na aalis ka. Saan daw siya pupunta, ma'am? Sabi niya, mapaligas ka daw. Bibigyan lang daw. Tapos may dala siyang jacket. Nasa isip ko na, huwag na lang pabayaan yung dati. Kaya parang binibigyan niya ako ng lakas. Parang parang nawawala yung alam niya kasi mahina. Kaya parang yung nakapit. Sa patuloy na pag-iimbestiga ng pulisya, ay dito na nila napagtagpi-tagpi na ang Ryan na huling kausap ng biktima ay walang iba kundi ang 28 taong gulang na si Ryan Catorza at isang criminology graduate at nakatira sa Barangay Jes Bakakay, Albay. Ayon sa mga nakuhang salaysay ng PNP, nagkakilala si Ryan at ang guro sa isang social media application. Isang buwan na rin umano na nag-uusap ang dalawa online. Mabilis din daw na nakuha ni Ryan ang loob ng biktima matapos siyang mag-donate ng dugo para sa operasyon ng ina ni Daryl. Sigurado ako. Na allegedly yun po ang pinaka number 1 na person of interest namin. Nakita rin po siya ng kapamilya na sinundot niya, tuloy naka-helmet siya pero kilala siya. Kasi base sa kapatid ng babae is parang naniligaw yata ito sa biktima, itong lalaki nito. Tinanong ko yung kapatid kung talaga bang
sila na, sabi ng kapatid, nililigaw pa lang naman. Hindi nabasa naman namin yung mga conversation. Di pa naman talaga sila. Siya lang naman ang possessive. Kumbaga mayroon siya mga sinasabi na ayaw ko na nga mag-intend ka ng ibang manliligaw. Kumbaga possessive siya masyado. Parang gusto niya kaagad kontrolin yung ano. Nasamantalang, hindi pa naman daw yung talaga, hindi pa man sila wala namang kasalanan, wala namang kaano ng babae. Ang bait-bait. Wala namang dapat para patay. Wala namang hindi naman nalalaki. Wala namang hindi ko namin na suselos ba o ano. Kasi masyadong mas anong tupak ng suspect ito, hindi mo mabasa eh. Hello? Hello, Ryan? Oh, hello. May problema kasi ako dito eh. Bale yung nanay ko kasi, kailangan siya masalinan ng dugo. Baka meron kang alam. Ako na lang. Sigurado ka? Oo, sigurado ako. Wait mo na lang ako dyan, ha? Bihis lang ako. Naku, maraming salamat. Malaking tulong yan. Sige, kailangan kita mamaya. Sige. Masyado kang tahimik. Ganda. Pero, mas maganda kayo. Ano ba? Ganda nga. Kasing ganda. Wow! Wag kang... Grabe, grade 7 kami. Ano kami dyan? Yung tour ba? Parang ganyan. Kayo ba nakaranas? May sibling? Oo, dati. Patingin nga. Okay. Ryan, Oh. salamat nga pala. Para saan? Nadagdagan yung buhay ng mama ko. Alam mo naman na sa hirap ng buhay natin ngayon, mahirap na makahanap ng ganong klaseng tulong. Sus, walang problema yun. Para sa'yo, lahat gagawin ko. Tatanawin ko na panghabang buhay na utang na loob yun. Problema yun, basta ikaw. Nung araw ng matagpuan ng katawan ni Darrell na wala ng buhay, ay ang mismong araw ng pagkikita ng dalawa. Lumalabas sa investigasyon ng PNP na habang sakay ni Ryan si Darrell sa motorsiklo, ay bigla niyang kinanan sa Barangay Misericordia ang kanilang sinasakyan. Matapos nito, ay dito na raw isinagawa ng suspect ang karumal-dumal na pagpatay kay Darrell. Bakit tayo huminto? Akala ko ba kukuha ka ng pera? Sa autopsy report sa katawan ng biktima, lumalabas na 4 hanggang 8 saksak sa dibdib ang tinamo ni Darrell. Makikita rin ang mga sugat sa kamay ng biktima na indikasyon na sinubukan pa umanong manlaban ng biktima habang ito ay sinasaksak ng suspect. Tinanong ko yung nanay ng biktima, sabi niya, ito daw na anak niya is tinuturuan yata ng martial art. Kaya nga sir, ay pwedeng nanlaban kasi may mga nakita ko sa hita ng lalaki, parang mayroong ding kamlot yata, parang may trace ng dugo din. Ano ko na, visual ko. So, ibig sabihin, kahit pa paano, nanlaban din. Investigation namin, bakit nagdala siya ng kotsilyo? Ibig sabihin, plano niya, may pinano niya yun eh. Kasi bakit kung magayaya ka ng ano, bakit may dala ng kotsilyo na napakatalay, di ba? So, ibig sabihin, plano niya na talaga yun. Agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ang PNP para madakip ang suspect. 9:00 ng gabi nang tumulak na ang mga tauhan ng PNP.
at nagtungo sa bahay ng sospek. Mabilis na mananalambat ng mga otoridad si Ryan. Na-recover ng PNP ang ginamit na motorsiklo ng sospek na may bakas pa ng dugo, habang si Ryan naman ay nakitaan ng mga kalmot sa kanyang katawan. May mga traces pa doon. Naabutan mo nga yan. Yung yan, daming dugo ng kamay dyan, no? Tinago-tago pa sa amin. Pag nakita ko, ang daming dugo, ko nga, sabi ko, tapos yung motor niya pa, yung mga dugo pa, yung mga putres, sabihin, kumbaga, at saka yung kumbaga, talagang morally convinced kami na siya na talaga yun. Kasi yung helmet, tinago niya, nakuha namin yung helmet na gamit niya, at saka yung helmet sa tinapo niya, dalawa, para eksakto talaga sila magkasama dalawa. Kwento ni Nanay Brenda sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, mabait, matalino, mapagmahal, at masipag ang kanyang anak na si Darrell. 4 na taon na ring nagtuturo sa Bongga National High School ang kanyang anak. Pangarap sana ni Darrell na mapaayos ang kanilang bahay. Nag-ano siya, yung nag-online na online school, ganyan. Tapos yung kapatid niya, binila niya na, hulugan niya yan yung tablet niya. Ay laptop. Tapos niya ngayong December, sabi din ako 5,000. Yun naman rin ako sa tindahan. Tapos yung sobra, bibili niya ng tablet. Papasok na sa December 1. Kailangan ko yung tablet. Ano mga pangarap niya sana, ma'am, para sa inyo? Pagkalit ng bahay. Kasi ito sa yung asawa ko, may nanay. Yung lola pa yan, lula pa. Sabi ng mga sister-in-law ko, kailangan daw, di ba, ina daw. Kasalukuyang nakakulong ngayon ang suspect dito sa Santo Domingo Municipal Police Station at naharap sa kasong murder. At ayon sa investigasyon ng otoridad, hindi ito ang unang beses na may pinatay ang suspect. Ayon kay Police Captain Burhal, taong 2019 nang mapatay din niya ang kanyang nobya, ngunit nakalaya din siya matapos na makapagpiyansa at maareglo ang pamilya ng biktima. Minabuti rin ng aming team na makuha na ng payag ang suspect, ngunit tumanggi na itong humarap sa aming kamera. Sir, pwede kami makauli ka naman. Makulong kayo mo. Sabi dahil ka na nagtuturo na suspect. Boko na. Ako mo lang yung society mo, sir. Pagtan mo lang yung society mo. Sige, sir. Thank you. Ako po nananawagan na huwag po kayong magtiwala basta-basta sa mga kachat nyo, huwag kayong magpadin lang sa mga mga profile picture na maayos siya, magalang siya, pero deep inside, hindi mo rin pala alam talaga kung sino ang pagkatao mo. So, huwag tayo magtiwala. Yun lang naman, pag hindi natin kakilala, kasi ganyan po ang isang kriminal, lilin lang yung kanyan. Akala mo okay ka, akala mo mabait, ganyan po ang mga personality ng isang talagang mga kumbaga killer talaga. Yung hindi mo alam kung bigla. Kaya nga, di makapagtaka yung pamilya, bakit ginawa nun? Ang sabi niya, ang ganda naman ngayon ang pakikitungo namin sa'yo. Walang ibang hiling ngayon si Nanay Brenda, kundi ang mabigyan ng hustisya ang karumal-dumal na pagpatay sa kanyang anak na si Darrell. Ang akalang masayang pamamasyal, nawi sa karumal-dumal na krimen, isang pangyayari na kumitil sa buhay ng isang babaeng walang kalaban-laban, at ang nais lamang ay magkaroon ng magandang buhay para sa kanyang pamilya. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat